Isang mapagpalang araw po sa lahat ng taga-subaybay at manonood ng Depet Hour Tinuturuan. Ako si Ginoong Justin Alice Arsonose, guro isa mula sa Paaralang Elementarya ng Kalagundian. Ang inyong makakasama sa paghatid ng karunungan at kasanayan sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan. Ngayong araw na ito, ating alamin ang tamang pangangalaga sa sariling kasuotan. Ang ating layunin para sa araling ito ay ang mga sumusunod. Una, napapangalagaan ang sariling kasuotan. At ikalawa, nakikilala ang iba't ibang paraan sa wastong pangangalaga ng kasuotan. Ngunit, bago tayo magsimula, ating pag-isipan ang mga sumusunod na sitwasyon. Una, naglalaro kayo ng iyong kaibigan nang biglang mahatak ang iyong damit at napunit ito. Ano ang iyong gagawin? A. Magagalit ka sa iyong kaibigan? B. Isusumbong mo siya sa nakatatanda? C. Itatago ang damit? O D. Tatahiin agad ang napunit na parte ng damit? Kung ang sagot mo ay D, tama! Tatahiin agad ang napunit na parte ng damit. Ikalawa, nagpunta ka sa isang parke upang hintayin ang iyong kaibigan. Nais mong maupo habang naghihintay. Ngunit madumi ang mga upuan. Ano ang gagawin mo? A. Uupo na lamang sa sahig. B. Uupo agad sa upuan. C. Iiwanan ang kaibigan. O D. Lilinisin ang upuan bago maupo. Kung ang sagot mo ay D, tama! Lilinisin ang upuan bago maupo. Ang mga sitwasyong ito ay ilan sa mga sitwasyon kung saan na ipapakita ang pangangalaga sa ating kasuotan. Mahalagang pangalagaan mo ang iyong kasuotan. Dapat panatilihing malinis at maayos ang mga ito upang magamit ng matagal. Ang mga sumusunod ay iba't ibang paraan sa wastong pangangalaga sa kasuotan. Una, ingatan ang palda ng uniforme o anumang damit na may pleats. Huwag itong hayaang magbusot sa pag-upo. Ikalawa, huwag umupo kung saan saang lugar upang hindi marumihan ang damit o ang pantalon. Kung kinakailangan, linisin muna ito bago umupo. Ikatlo, kapag namantsahan o narumihan ang damit, labhan ito kaagad gamit ang bleach upang maalis ang dumi o ang mantsa nito. Ang bleach ang madalas nating ginagamit upang pangtanggal ng mantsa o dumi ng damit. May mga Clorox din na maaaring gamitin sa mga puting damit at mga dekulay na damit. Ika-apat, isuot ang angkop na kasuotan ayon sa gawain o okasyon. Huwag gagamitin panlaro ang mga damit pamasok upang magamit ito ng matagal. Ugaliin din na magbihis ng damit pambahay kung nanggaling ka sa paaralan. Magsuot din ng tamang damit na pantulog tulad ng pajama, duster at shorts upang maging presko at maginhawa ang pakiramdam sa pagtulog. Magiging maginhawa ang pagtulog kung ito ay medyo maluwag upang maayos tayong makakagalaw. Kapag natastas ang laylayan ng damit, tahiin ito agad upang hindi na lumaki o lumala ang sira. Kung maaalis ang ating botones, ikabit ito kaagad upang hindi mawala. Kung napunit naman ang damit, tagpian ito kaagad upang hindi lumala ang sira. At ika-anim, alagaan at ayusin ang damit at iba pang kagamitan sa pamamagitan ng paglalagay ng mga ito sa tamang lalagyan tulad ng cabinet o drawer. Pagsamasamahin ang magkakamuka at ang magkakauri gaya ng shorts at damit pang itaas at ilagay naman ito sa tamang lagayan. Ilagay sa hanger ang mga damit na panlakad upang hindi ito malukot. Tandaan na sa pangangalaga natin ng ating mga kasuotan ay higit na mapapatagal natin ang paggamit nito. Ngayon naman ay ating alamin kung ano ang iyong natutuhan sa ating aralin. Basahin ang mga sumusunod na sitwasyon at piliin ang tipig ng tamang sagot. Una, kagagaling mo lang sa paaralan nang bigla kang ayain ng iyong kaibigan na maglaro muna. Ano ang dapat mong gawin? A. Magpalit muna ng damit pambahay bago makipaglaro. B. Makipaglaro nang hindi nagpapalit ng damit. C. Magpalit lamang ng damit pang itaas. O D. Magpalit lamang ng damit pang ibaba. Kung ang sagot mo ay tipik A, magaling! Dapat magpalit muna ng damit pambahay bago makipaglaro. Ikalawa, habang naglalaro kayo ng iyong kaibigan, ay nadumihan ng putik ang iyong damit. Ano ang gagawin mo?
A. Itatago ang damit. B. Itatapon ang damit. C. Labhan ang damit na may mancha. O D. Ilagay sa cabinet ang damit. Kung ang sagot mo ay C, mahusay, labhan ang damit na may mancha. Ikatlo, ano ang iyong gagawin kung natanggal ang botones ng iyong uniforme? A. Tatahiin ito. B. Itatapon ang damit. C. Ilalagay sa aparador. O D. Susuotin pa rin ang damit kahit walang botones. Kung ang sagot mo ay titik A, magaling, tatahiin ito. Ikaapat, ano ang pinakaangkop na suotin kung nais mong matulog? A. Damit panlakad. B. Uniforme. C. T-shirt at maong na pantalon. O D. Pajama. Kung ang sagot mo ay titik D, magaling, pajama ang pinakaangkop na pantulog. Ikalima, ano ang dapat mong gawin upang hindi malukot ang damit na hindi mo pa isusuot? A. Lamukusin ito. B. Tupiin at ilagay sa tamang lagayan. C. Itambak sa tabi. O D. Labhan ito. Kung ang sagot mo ay titik B, mahusay. Dapat tupiin at ilagay sa tamang lagayan ang mga damit na hindi pa isinusuot. Ilan ang iyong nakuhang tamang sagot? Kung ikaw ay naka-apat at higit pa, palakpakan ang iyong sarili at lubos mong naunawaan ang ating aralin ngayon. Muli, ako si Justin Elise Arsan Jose, Teacher 1 mula sa Calagundian Elementary School, ang inyong teacher presenter para sa teleturuan ng DepEd-R. Maraming salamat, magandang araw sa inyong lahat, at paalam!